Hmm? Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng swam na mais at inihaw na tilapia. Sinaing na tulingan. Yes, and drinks natin tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis yung kamay namin mga taking Kapampangan. Maganda na po. May nag-request po na swam na mais. Mag-comment ka na lang po para ma-shoutout po ka namin sa next mukbang. Yes, sa susunod, no? Kain na tayo mga kapudibi. Maganda na. Really, tama nga. So, mais. Siyempre, magnasi. Kapare. Dahil luto. Bago na po. So, mais. Ayun. Marakal bulong Gusto ko gulay. bulong nga palya. Ayan. Gusto ko yung bulog niya. Yung chicharon niya. Ayan. Yan. Inihaw tayo. Ah, sige. Ito. Ayan. Thank you. Yan. Mainit. Init. Ang pali. Mainit pa. Sorry. Una subo ay para sa inyo mga kapudibi. Maganda na po mga food. Mga tamo. Yaman. Sarap. Ito, tulingan. Tulingan. Yaman. Pati buntok malambot na malambot. Oo. Magluto na kayo sa mais. Huwag muna tayo magkarne. After na lang. After Halloween na lang. Kaya Domingo kain na. Palaspas. Kaya Tagalog, palaspasyaran. Ang yaman. May naalala ko. Ano na naman yan? Ano kanina? Ay? Shoutout po! Kita po pa-picture kaya kami. Kamag-anak niya po pala. Dimlaya po. Nanonood siya sa amin at tapos nagpa-picture. Nagtanong-tanong. Tanungan, ganun po. Yun pala, kamag-anak pala. Shoutout Diyan po si Claude ka na ako, shoutout. Balada pari ko. Nakawait kasi si BBM. Sa elementary Lubao. Kanyaman mo.
Magluto na ko pong sa mais hanggang ating pamais. Masarap yan. Yung iba, pork chop. Oh, di ba yung iba nilalagay, pork chop ne? Baboy. Baboy. Ayan o, meron siya pork chop. Yan. Taba. Yan, Pork no? chop na chicharon. Isang balik chicharon, no? Tapos bumili ka ng 1 kilong mais. Kumuha ka ng malunggay sa likod. O kaya, dahon ng sili. O kaya, dahon ng ampalaya, yung ligaw na ampalaya sa likod ninyo. Yan, nasod na yung yung lunch niyo. Diba? Sarap. Hati tayo. Ito na lang sa akin. Tilapia. Hati tayo ba, ating kapatid? Sarap yung daw na pala, yung ligaw. Oo. Tapos malunggay. Mura na, siya, budget meal. Tapos healthy pa. Oo nga. Bili kayo ng 1 kilong galunggong. Magkano bang galunggong ngayon? Mali yung galunggong. Kaysa akin tilapia. Oh. 200. Ayun, 250. Oo. 250 pesos. Mais, magkano kilo? 200 lang. 200 din mais? Kilo, yung galunggong. O yung mais? 70. Des 20 nga reta, pilan lang piraso. Ne? Ano? O, anam 500. lang. Or, 300. Huwag na kayong mag-isda. Bili na lang kayong tuyo. Diba? Pwedeng tuyo. Budget meal. May nag-request sa admin, budget meal daw na. Noodles daw, tsaka itlog. Gawin natin yan. Ang sarap nun. Pinoy breakfast. Laging ganun ang ulam namin. Pinoy breakfast. Itlog, noodles, tuyo. Kapag walang mukbang. Hindi naman araw-araw. Porka nagmumukbang, masarap yung ulam namin araw. Hindi. Pag di kami nagmumukbang, lang, kung ano-ano na lang. Gulay. Noodles. Talbos. Itlog. Yan. Itlog, gawin mong pinakamasarap. Lagyan mo ng sibuyas. So, masarap na yun. Diba? Kami, totoo to mga po-TV. Di naman araw-araw masarap yung kinakain. Di porket mukbangers po kami, masarap yung kinakain namin. Yung iba dyan sabi, ang sarap daw yung mga kinakain namin. Tapos, Sa ano lang yun? oo. Di daw kami Pag na... Punta ka Kempa sa buwanan da ka. Tapos, kumusta na lang daw namin siya kay San Pedro. Yaan mo sila. Basta ako, sip-sipan kay buntok. Ay, ako. Diyos ko. Kita may comment na tayo sa kamakantine. Sip-sipan kaya. Sip-sipan da ka naman, ha? Ala na may tagang cake. Bungo na mo. Naman. Nakapimbisa? Ay, sarap. Pwede pa ako. Sige, kunin mo. Manyaman na. Habang mainit-init, masarap. Sa meron lani yan, ala no? Ne?
Shoutout po kay Tita Olivia. Shoutout po kay Tita Olivia. Ingat ko po, Ken. At kay Nanay Babe Kaluya. Siopaw, Baby Alison, Catherine Bugoy sa asawa mo. Get well soon sa'yo. Sa asawa mo, Siopaw. Na ano siya yun, na ano yung daliri niya. Yan niya. Get well soon. At kay Gogo and Ana, shoutout sa inyo. Liza at kay Ruth, shoutout sa inyo. Shoutout, Jennifer Carlos, happy birthday. At saka si Farah. Sorry. Napili din yung Farah? Ramos. Shoutout Farah Ramos Ramos at sa anak niya si Gab Gab. Ayan, shoutout sa inyo. Yan, lagi yung kaano ni Bal. Kalaban niya sa bingo. Bingo. Yan. Sa anak niya, nanonood sila. At sa mga nagpa-picture kanina, di po namin alam yung mga pangalan din namin na itanong. Shoutout po kaya kayo mga nanang. Salamat po kayong suporta. Ingat ko po, Ken. God bless po. Magluto na po kaya swang mais. Swang mais. Yan, Ay, manyago. nakabisa. Halin na ako. Kisang tanay. Yan na, panahin da ka. Naman. Ito pa, saging. Kunin mo rin yung saging na yan. Yan. Maka po, Divi, agisan mi na naman yung pamakan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo. We love you all na.